A day in my life bilang isang ate na nagdesisyon na mangupahan dito sa Bicol kasama ang aking kapatid. Maaga kami gumising dahil may pasok si Hana. Tuwang-tuwa nga ako dahil magagamit na yung baso. Abay, bakit nabasag? Pero dito guys, grabe yung realization ko. Kung si Hana siguro yung nakabasag, siguro gagalitan ko siya. Pero hindi, ako ang nakabasag at nagkatinginan lang kami at nagtawanan. Alam mo yung parang, okay lang yan te. Narealize ko na kahit malaki na tayo, nagkakamali pa rin tayo kahit sa simpleng bagay. What more sila na bata na unti-unti pa lang nadidiskubre ang mga bagay-bagay. Kaya dapat mas kailangan nila yung ating pasensya. Mahabang pasensya. Pangunawa na okay lang magkamali kasama na sa paglakihan. Almusal pala namin ngayon ay tinapay. Binili namin sa tapat. Buti na nga lang at may malapit ditong bakery. Sa parte ngang ito ay natatawa kami dahil sira yung kabitan ng palda niya. Wala naman kaming sinulid at karayom. Tinahi ko na kasi ito noon dahil luwag sa kanya. Kaso nasira, abay hindi maayos ang pagkakatahi. Bali nagpants na lang siya. Okay lang naman daw dahil magbabalibol naman sila ngayon. Medyo maluwag nga sa kanya yung pants dahil pants ko yan. Bali wala pa kasing gaanong damit itong bata na ito. Sabi ko di bale, bibili kami. Inuuna ko kasi yung mga kailangan talaga. Katulad ng rubber shoes, meron naman siyang pants. Hindi nga lang kaya kung lingguhan ng laba. Magaling pala ang kapatid ko sa larong volleyball. Buti na nga lang at available yun sa school na inenrollan ko sa kanya. Pag-alis nga niya ay nagasikaso ako ng mga gamit-gamit dito sa inuupahan namin. Natatawa nga ako dito dahil yung in-order kong lamesa sa TikTok, maliit pala. Akala ko kasi malaki. Ang gagawin sana namin dito ay dito kami kakain. Sa katre kasi kami kumakain, tinatanggal lang namin yung sapin. Pagkatapos kong maligo, dumating yung tita ko, may dalang saging. Siya pala si Tita Bingbing, kapatid ng aking papa. Sa Itok sila nakatira, may kalayuan dito sa aming inuupahan. Tapos sabi ko gusto kong magbuko. Sakto yung asawa ni tita, may binabantayan na maraming gulayin at saka nyogan. Tapos eto na naman, mala-Encantadia na naman ang ating napuntahan. Habang hinihintay nga namin si tito, ay nagduduyan-duyan muna ako dito. At ayan nga, ang bilis lang ni tito magkawit. 2 buko agad yung kinuha niya. Akala ko tag-isa kami ni tita, ay sa akin lang pala ito. Talagang busog. Iba talaga ang lasa ng bagong kawit. Fresh na fresh at manamis-namis. Tapos yung laman nito malambot, malauhog kung tawagin nila. Tapos may pabaon pa si tito ng saging. Sabi ko, hala, ang dami ng saging. May dala rin si tita. Sabi, okay lang yan. Gataan mo na lang yung iba. Masarap yan. Thank you po, tita, tito. Napakabait niyo po talaga sa akin. Sinamahan ko nga rin si tita bumili ng lagayan ng platuhan. Sakto bumili rin ako ng basahan tsaka hanger. Kulang kasi yung hanger namin. Tapos sabi ni tita, sa bahay daw siya manananghalian. Kaya sabi ko, sige, pagluluto kita. Adobo yung naisip kong lutuin dahil paborito ni Hana. Ewan ko ba sa batang yun? Hindi nag-asawa sa adobo. Nakakatuwa, may basahan na kami. Lagi kasi ditong basa. Palagi kong nakakalimutan bumili. Maya-maya nga ay nag-upisa na ako ng aming pananghalian. Akala ko nga magkukulang yung kanin namin dahil maliit lang yung rice cooker. Pero hindi naman, may sobra pa. Bumili na rin ako ng uling, guys. Ang mahal ng uling, 20. Grabe, ang mahal na talaga ng bilihin ngayon, no? At ito na nga yung favorite kong part, ang magparikit. Napaka-challenging kasi. Tapos ang satisfying kapag nakapagparikit ka. Nang may konting baga na nga yung uling, ay inumpisahan ko ng maggayat ng sibuyas. Nilagyan ko rin pala ng bawang para mabango. Tapos paborito ni Hana, yung patatas. Ganito nga ang gustong luto ni Hana sa adobo. Yung hindi masabaw, nagmamantika lang at manamis-namis. Maya-maya nga, nandito na si Hana. Ang pasok pala dito sa probinsya ay maghapon, umuwi sila ng tanghalian. Dito nga ay natatawa kami dahil 2 plato nga lang ang meron kami dito. Kaya sabi ko, sa takip na lang ako ng kaldero. Pero ay naku, napadami talaga ang kain ko. 30 minutes after namin kumain. Ayan nga si tita, tinatapik-tapik ako. Parang baby, dapat daw kasi natutulog ang baby sa hapon. Love na love talaga ako niya ni tita. Talagang nakatulog ako, pagising ko 4:00 na. Abo, magmimerienda na lang, bumili na siya ng tinapay. Sabi ko nga, tita, tataba ako. Tumatawa lang siya, okay lang yan, maganda ka pa rin naman. Uy, sana all. Maya-maya nga ay pumunta kami ng Sabang at ayan nga, bitbit namin yung dala ni tita, tapos siya naglakad na lang. Shoutout pala sa batang ito na si Angel. Nakakatabangan ng puso dahil may kita mo talaga sa kanya na masaya siya at nakasupport sa atin. Maraming salamat ha, ingat lagi. Pagpunta nga namin ng Sabang ay may binigay sa atin si Tito Ambin. Gulayin pang ulam mamayang gabi. Talaga naman, hindi ka magugutom dito. Silang mga kamag-anak ko nga ang dahilan kung bakit lumalakas ang loob ko dito. Yung alam mo kapag hindi na kaya, may masasandalan ka. Sobrang swerte ko talaga sa mga taong nakapaligid sa akin. Pag-alis nga ni Tito, inumpisahan na namin itong asikasuin dahil ito na rin ang aming uulamin. Sila tita nag-asikaso sa gulay at ako, nagpresenta ako na ako ang magkakayo. Dito talaga yung gusto ko sa tuwing umuwi ako ng probinsya. Ako ang taga-kayod. So far, ay productive naman ang buong araw. Typical na simpleng pamumuhay sa probinsya. Simple, payapa. Kaya salamat sa Diyos sa buong maghapon na pag-iingat. Ayun lang. So paano? Bukas ulit. Thank you for watching. Jane!